Nanganak na si Kali, guys. Oh, pero isa pa lang. Tataranta ako eh. Si Auntie, tinawag kami eh. Ayun. Biglang nag-ikik. Kasi kung ano ba't may maliit na boses? Ah, doon siya nag-ano. Doon sa kanto talaga yung papunta sa ano namin, kwarto. Mayong-yung. Baby mo yan, yung-yung. Magtrabaho ka na. Yung nag-iikot. Sabi ko, bakit may sinusundan si yung ng mga bakat tulo-tulo? Ah, yun nga. Junior. Yan, isa pa lang. Isa pala lumabas eh. Tatlo na, guys. Ayan, medyo natagalan bago nasundan. Itong dalawang magkasunod, literal na magkasunod lang talaga. Siguro minutes lang. Yan yung panganay yun. Dumidede na. Itong pangalawa, parang siya, dapol. Yung bunso, parang ano eh, black. Black, brown, ganun. Alam ko meron pa yan eh. Kali, ito lang isa kali, oh. Yung mga chismoso, nag-aano na sa loob. Pinasok kasi namin ibang aso eh. Meron pa ba? Kalitot. Labas mo na yan. Ayun yung ano, bunso ko eh. Last na mga... Naghahanap na pang video. Ang cute. Ba yung panganay oh. Kontento na dun eh. Kaya natin kung may susunod pa. Kasi marami silang mga anak eh. 6 to 8 yan eh. Pero sana mga 4 to 6 lang. Ayun guys, tapos ng mga anak si, si Kali. Nakaapat siya. So okay na yun, sabi ko. Kasi na-expect namin is 4 to 6. So 4, nag-stop na siya. Kaya, yay! We have 4 new puppies! Ayun, nilipat na namin siya sa loob ng kwarto kasi paglabas ng ibang aso para pakainin sana. Hala, na ano si Kali, na-stress. Kinakahulan niya yung ibang doggies. Kaya, siya ngayon pinasok namin sa kwarto. Ayun, parang si Maggie noon. And, yeah. Mag-almusal na tayo guys kasi tanghali na. Ayan, we have here ginisang squash. Kamote squash yun. Squash. Yan. Spam, hotdog for daddy. Yan. Brown rice, no choice siya eh. Kasi wala nang ano. Wala na kaming white rice. Yung white rice na yan is para sa doggies yan. Brown rice na talaga binili ko. And then coffee of course. Ayan. Kain na ante! Kain na. Ayan. Na-stop kami yung gano'n kanina. I mean, hindi kami nakakain. At nagpaanak tayo kay Kali. Ayun. Ang bala ko sana parang kay Maggie. Dadaling ko din siya sa bed. Kaso, biglaan nga. Nagtawag si ate kanina mga bandang alas 7. Nanganak na daw si Kali. So, bangon kami ni daddy. Taranta pa ako kung anong dadamputin kong pang ano. Kaloka. So, anyway, yun. Nakaraos na ang ating Kali pot-pot. Papahinga na siya. Tuloy tayo sa Toyota ngayon. Nasabi ko na kay Mildred. Nadadaan tayo para mag-claim. Ayun. Tapos dadaan kami Toyota para i-claim na si Tonton. Kaya para matapos na mga gagawin natin. Kain tayo guys. Nainom ko na yung kape ko kanina habang nagpapaanak kay Kali. Naubos ko na. So papapak lang tayo na itong ano. Tapos pang ko. Ang kate. Aliw si daddy. Para makasusunod. Kaya mo lang, nakadede naman na yan kanina eh. Pagod na pagod si Kali, oh. Ayan. Ang ganda nga, no? Parang nagdo-double colors eh. Ako gusto ko tong itim. Ayan, oh. Ang ganda na pagkadapol. Parang sambaka ng Amerika eh. Dalmatian na ito. Itong yung na yun, nakakasalisi eh. Kali! Kamusta ka, baby? Kalitot. Kalitot. Busy sa ano. Kakalinis ng mga junakis niya.
Ayan, mainam naman din na kami magbabayad sa vet, guys. Kasi yung kay Maggie, noon inabot din ata ng 6,000 ng mga anak si Maggie. Tapos hindi pala diretsong inano nun si Maggie. Hindi diretsong in-spay. Kasi normal si Maggie nun eh. So, after 1 month ata, pinabalik kami nun ni Doc. Bago siya in-spay. So, yeah, kasi magpapadede pa yan eh. Ayan, baka isabay ko na rin yung dalawa. Yan na naman ako eh. Baka. Ayan, hanggang sa nakastahan yung dalawa. Ay, nako. Pero, ayun guys, after talaga 1 month, promise, dadaling ko na yan para mas pay. At mahirap, ang maraming doggies. Hindi naman sa ayaw ko, kaso syempre, imbis na makapag, tayo sa iba, makatulong, diba? Sila na lang din. Colors. Anyway, ayun, nakapag-shower na ako at ako nag-ano sa kanya. Ako yung midwife niya. Ako nag-assist kay Kali, guys. Sa panganganak niya. Nakapagod pala. Pag umiiri siya, napapairi din ako. Nakakaloka. Ayun. Tapos na-text ko naman na yung Toyota. Sabi ko na napupunta kami, mag-claim kami. So, pinapadrop by na lang ako. And inantay lang akong deliver ngayon. Actually, dalawa. Pero yung isa on the way na daw. Kaya yun ang antay ko. Tapos yung isa, iwanan ko na lang kay auntie yung pambayad. Hello guys. Magandang hapon. Ba't maubong to si Kari. Ayun, nakabalik na kami ni Daddy. Galing na kaming Toyota, guys. Kaso, babalik ulit kami tomorrow. At yung standard na ano ba yun? Yung magpipicture, hanggang alas 12 lang pala yun ng tanghali. Kaya pinapabalik kami tomorrow. Pero na-file na yung yung claim ko. Yan. And isoli ko na to si Kari. Ba't kayo maubong to? Maubong, Kari. Yan, soli ko na to kay Dayan para may nagagamit na sila paluwas-luwas. So, dalawang sasakyan pa yun nasa likod. Yan, yung vlog ko pala nung dinadrive ko din to, parang bukas yung yung pinto. Nakakatakot. Sabi, oh my god, di ko napansin yun. Talagang gumaganon siya. Buti hindi na nagbukas talaga na open. Ayan. Ko na lang to, ipapark ko doon sa sa atin talagang parking space for tenant ng Pure Gold. Kasi magdadatingan na yun mamaya eh. Yung ibang tenant din dito, hindi ko na ito malalabas. Yan, at least doon free yung parking. So, anyway, ayun lang guys. Parang lumundo na rin yung neto. Ayan ito yata tinatanong sa akin ni Dayan. Saan pwede magpagawa? Yung niya, ceiling niya, parang lumundo na. Ayan. Tagal na kasi ito si Kari. 10 years na siguro to. Tapos nabili ng second hand nila Dayan. Yun. Kaya medyo luma na. Pero okay pa naman. Tumatakbo pa naman ng maayos. Nag-away na naman kami kanina ni Frankie, guys. Kasagutan na naman kami papunta sa Toyota. Kaya wala akong vlog. Pero dala ko sana yung camera. Paano nakakainis yung alam mo yung mag-ingat ka sa pagmamaneho mo, diba? Sabi ko sa kanya talaga eh. Di na ako magpapamaneho sa'yo talaga. Sa susunod. Kasi na-stress ako pag ikaw nagmamaneho eh. Alam mo yung sa gilid niya, diba? Kunwari, basta sa mga gilid niya, may sisingit na motor. Ang gagawin niya, hahabulin niya. Doon ako nababad trip talaga eh. Sabi ko, what if masundot mo yan? Tapos umilalim kito kung ton, diba? Siyempre, babayaran mo yan. Talaga na naman kanina, nagkasagutan na naman talaga kami, kaloka. Kaya yun, ending, wala akong vlog. Hanggang sa makabalik kami, hindi ko siya iniimik talaga. Maubong talaga si Kari. At kaya, anong ginawa sa'yo, Kari ah? Kaya ayun, napubuisit ako ng ganun eh. Kaya sabi ko, natuto ka lang mag-drive, parang harungas ka na lagi sa daan. Paano kung makakuha ka ng ng mainit din ang ulo, yung ganun, barilin tayo. Sabi ko, ingatan mo naman yung buhay ko, diba? Kasi ang dami ko pag gustong gawin sa buhay ko. Kung nagsasawa ka na, pag ikaw lang mag-isa, gumanon ka. Hindi yung pagkasama mo ko, harungas ka sa daan. Mga ganun talagang I'm sure may makaka-relate sa inyo guys, yung mga asawa nyo, mga partner nyo. Ayun, nakabwisit lang talaga ganun eh. Pwede naman kasi mag-ingat lang, diba?
Kasi ang buhay natin, isang ano lang. Isa lang ang buhay natin. Yan ang pinakaiingatan. Kaloka. Sabi ko, imbis na walang gas-gas si Tonton, walang mga galos. Pag ikaw lang nagdadrive kay Tonton, nagkaganyan-ganyan na. Sinisi ko na naman tuloy siya sa nangyari. Buisit kasi eh. Anyway, ayun. Sana narinig yung sinasabi ko kasi maugong si Kari. Bakit kaya? Natayin ka to na 1 linggo eh. Susoli ko na kay Dayan. Kasi Cavite pa sila umuwi. Kailangan na ng sasakyan. Ayan, dito sa bakante at masukal. Nalote. Dito kami pinagpa-park. Kaloka. Diba? Ito kasing may RD naman ng Welcome Plaza na to eh. Hindi din isa't kalahati. Siya nga eh. Pwede naman kasing gawa ng doon, ng parang tagusan ba doon sa gilid ng Pure Gold, or yung pinaka rooftop dapat nila ginawa nilang open parking, diba? Kahit na sabi mo pay parking pa, at least may income pa ring may income pa ring pumapasok sa kanila, diba? Ganun yung ibang mall. So ayun, siya nga eh. Charot. Siya nga tuloy sila. Anyway, let's go na guys. Saan kayo galing? Ha? Saan? Nag-play-play? Ganda naman ni ate. Ganda ng dress. Ayan, galing sila sa taas eh. May mga Jesus! tapos Kwento ka na binato mo. Apa? Ba't mo binato? Magkalikot. Sino pa kalaro mo doon? Tipo. Ate Ching-Ching. Sino pa? Si Kaka. Sino pa? Ate Yumi. Wala doon si Ate Yumi. Ano pa? Uy, May bago palang product guys. Ayan. Yung ating dito? Strawberry chia with collagen. Ayan, fiber drink. Sa mga hindi matake ang chia, na binababad lang sa tubig, ito, may na guys. May flavor na. Ayun, very safe to sa mga mga nagda-diet katulad ko kasi yung ginamit sa kanya is stevia. Ayan, na-post ko na rin to. So, it's 300 pesos, 10 sachets ang laman. So, if ever gusto nyo i-try, PM lang kayo sa RMK Shop online.